Hi guys! Welcome to our YouTube channel. So ngayon nga po pala guys ay magluluto po tayo ng ginataang langka with talangka. Ito po guys ang ating mga kailangan sa pagluluto po nito. Langka, sibuyas, luya at saka po sili po. Optional lang po natin yung sili. Kakang gata. At saka po hindi po mawawala ang ating talangka. Pinakuluan na po namin yan guys sa Sprite. So ayun nga po pala guys, nagpakulo na po kami ng gata po, yung pangalawa pong gata. Ilalagay na po natin yung sibuyas, luya po. Isunod na po natin guys yung langka. Haluin lang po natin siya guys. Saka po natin siya tatakpan. Ayun nga po pala guys, kumulo na po siya. Ilalagay na po natin yung talangka. Tatakpan na lang po natin siya guys. So ayun nga po pala guys, tapos na po natin ilagay yung talangka po. Ilalagay naman po natin yung kakang gata. Ayan po. Haluin lang po natin siya guys. Tsaka po natin siya guys natakpan. At antayin lang po natin siyang maluto. So ayun nga po pala guys, titimplahan po natin ng asin. Konting asin lang po guys. Haluin lang po natin. Tsaka po natin siya tatakpan. So, ayun nga po pala guys, ito na po ang ating nilutong ginataang langka with talangka. Ayan po. Yummy! Tikman po siya natin guys. Ayun lang po guys, kung nagustuhan niyo po ang aming video, please like and subscribe our YouTube channel at huwag niyo rin pong kakalimutang pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa bawat video na ipopost po namin. Bye po guys! Thank you for watching po!